channel. Hello po, kamusta na po kayo dyan po? Pasensya na po, di po ako po naka-vlog po last week po kasi po busy po sa mga review po. Review po. At saka study yun po. Oh no! Today po is magbablog po ulit po tayo po kasi po meron na po akong time po mag-vlog. At saka masaya po. So yes po. Unboxing po ang iba-vlog po natin today. Pero bago po ang lahat po, nagpapabati po si Kuya Arman Sarate, Kuya Top Maktal, at Kuya ni Kuya po. Hello po! Shout out po sa kanila po. At saka stay safe po and God bless po. Sana po safe po kayo po sa COVID-19 po, Omicron. So, let's go back to our unboxing. So, ang i-unbox po natin po today is si Rock and Ruin! Yay po! Another Transformers for my collection list po. Yun po. Si Rock and Ruin. Yay po. Nakuha ko po to sa Christmas po. Isa po to sa mga gift na binigay po ni Mami po. Yun. Favorite ko po Transformers. Yan po. Tapos favorite color ko din po siya, green. Yan po. Love it. So, bago po natin po i-unbox po, pakita ko po na po sa inyo. I-unbox na po natin po siya. So, ito po siya, si Rock and Ruin. Yan po. Meron po siyang parang armor po, para side po. 2 Autobot po siya po. 2 Autobot na ganun po. Together sila. Si Ruin po is nasa left po, tapos si Rock po nasa right po. Yan po. Yan po silang armor. Si Rock and Ruin is loud po, enthusiastic, self-congratulatory po. Yan po siya. At saka more than mid po siya. Yan. Autobot po sila. Tapos po, natra-transform po siya po into a tank. Parang tank. Looking like tank. So, i-transform na po natin po siya. Ito po yung manual niya po. It has a lot of steps. Okay, so, let's make it to a tank. Okay. po siya pa. Isa-isa. Wow! Wow! Yan na po siya.
Ang ganda niya po. I love tanks. I love tanks kasi po parang ang cool po nila. Boom! Tapos po, ang ganda po. Favorite ko po robots po. Madali lang po siya po i-turn po into a tank po. Pero po sa mga first time na mag-transform po, baka po mahirapan po kaya po. Nahirapan po kasi po ako nung itong first try ko po. So, i-transform naman po natin po siya pabalik. So, kaganyan. Parang gagawin mo lang po backwards. I love tanks. Yan po. Tapos po, tatanggalin mo naman po ito. Yan po. Pack. Tapos, yan. Oh no. Oh no. no! Tapos po, it's back to normal robot. Yun po. At saka magaling din po. Ang galing niya po din. Kasi po pag ginunting po. Yan. Ganyan po. Tapos po. I know that is. Yan po. Meron po siyang parang gun. Yes. Yan po. Yan po siyang parang gun. Two guns. Nagustuhan ko po siya. So, this will be the end of our unboxing po. Next time na po ulit po. Nagustuhan nyo pa po ba po yung unboxing ko po ng Transformers po na si Rock and Ruin po. Like and comment po kayo po kung nagustuhan nyo po. I'm looking forward po sa more unboxing po ng Transformers. Bye po! Please subscribe and like my videos. Bye!